Hi guys! Welcome to Daku Island here in Siargao! Nandito tayo ngayon sa palengke na malapit din sa port. Actually, magkatabi lang yung palengke, port, and yung tourism office. So, ayan, nakapamili na tayo ng ating lunch. So, DIY lang tayo ngayon, guys. Ito na kami, guys. Back to Secret Beach. Ito na. See you later. Bye. Nandito na tayo ngayon sa ating first island, Guyam Islands. Maliit lang yung island, so madaling libutin. Feeling ko 3 to 5 minutes will do. Akta mo yung kabilang side, lagusan, ganun kaliit. Ang ganda ng kulay ng tubig, guys. Napakalinaw. Tapos, ang pino ng buhangin. Ka ng cottages or kung maubusan ka ng place to stay, meron silang mga ganyan setup. Ayan, picnic mats na may mga mabababang tables. O diba, bongga? Masusulit mo yung 30 pesos na entrance mo. Perfect island life na merong convenience ng restroom, ng cottages, ng mga swing, and picnic tables. So, explore pa namin, guys, and mag-swim na ako. See you later, bye! Considering na residential island, pero maganda, malinis. Tingnan naman yung kulay ng tubig, walang daya. Walang lumot, walang dried seaweeds, walang kahit ano, of course, lalo na walang basura. And then, fine white sand. Para na rin siyang yung shores ng Boracay and yung shores ng Calaguas. Ganong kapino, ganong kaputi, nanginginang-nginang. I must say, hindi overrated ang Siargao. It deserves the attention. Since this is not a private tour, shoulder namin ang lunch namin. Nagpalengke kami kanina ng pagkain namin. Tapos na namin kumain. Swim-swim muna tayo para matagtag. Mamaya, explore natin dun sa loob ng island. Tignan natin kung anong papala doon, kung magkano nga yung mga pagkain, kung may restroom. So, see you later. Bye! This is Ace 4 Resort. Hindi ko masabing island resort kasi this is a residential island na etong part na to ng island is a resort. Sa kanila yung mga cottages na yan. And meron silang maliit na grocery store. Pwede kang bumili ng mga alak, inom-inom kayo, rent na lang kayo ng cottage nila. Or kung wala pa rin kayong pambayad ng cottage, picnic lang kayo dito. Ang lawak ng beach. So, it's 3:30 PM. Tapos namin kumain, mag-filming, mag-swim. Bumili tayo ng shake, mango shake, and avocado shake.
sa banda rito, mayroong pink cottages. So, dun yun sa kabilang resort. And then dito sa paintless or yung classic lang na native style. I highly suggest mag-private boat na lang kayo. And kung gusto niyo magkaroon ng sariling time, I mean, nang walang maraming kasabay, walang kinoconsider na oras na iba, na hawak niyo yung time kung gusto niyo pa magstay or gusto niyo na umalis sa isang island and walang maraming hinihintay kasi nga marami ang joiner. Gawin niyo lang tong style na to, itong magpa-private boat kayo instead of private tour na mas mahal. Ang catch nga lang, hindi niyo may experience yung sikat na sikat nilang Siargao, Boodle Fight. May steamed rice na naka-shape na Siargao and then maraming mga colorful tropical fruits and then mga seafoods, crab, shrimp. Hindi nyo ma-experience yun. Pero other than that, kung di kayo maselan sa pagkain, hindi naman kayo mahilig sa paandar, sa mga pictorial sa pagkain, this will do. I mean, pwede na. Bumili kayo ng sarili nyong pagkain. Hindi naman na ganun ka-big deal. Kung hindi masyadong festive ang kakainin nyo, kakain nyo yung pagkain anywhere. Pero ito, dito, iba yung experience ng Siargao. Kung may extra budget kayo, eti go kayo doon sa private tour, di ba? Why not? Other than that, walang nawala sa amin. Dahil mas gusto namin yung ganito. 3 islands, pero nababara namin lahat. Or, bababaran pa lang yung pangatlo dahil hindi pa to tapos. May isa pa tayo. And at the same time, hawak nyo yung oras nyo. Wala nagpapamadali sa inyo. Nagagawa namin yung gusto namin. O, di ba? Filming, pictorial, swim, hulog. Yun lang sa ngayon, guys. I'll see you later. Bye! Hi guys! Welcome to Daku Island here in Siargao! 11 minutes lang, nandito na tayo ngayon sa Charan! Naked Island. Literal guys, naked talaga kasi wala kahit anong structure, wala kahit anong halamang tumubo. Since hapon na kami, wala nang ibang tao dito. We have the island all to ourselves. Dapat talaga last destination to dahil perfect lang to kapag palubog na yung araw. Hindi ka tatagal dito kung tanghaling tapat or kahit umaga dahil talagang wala rito kahit anong konting shade man lang. Tatama rin ka ng pumunta dahil sobrang init. So tama lang na panghuli to. Hindi man kasing pino ng nasa Boracay, pero ito, this is good enough. The crushed white pebbles, ang ganda, ang linaw ng tubig, at higit sa lahat, walang basura at hindi malumot. Hindi ka lagi makakakita ng ganitong islet lang talaga literal. Pero ito, bare naked island na matambok. Pero maliit lang. Ah, di ba? Weird. Akala mo para lang siyang sandbar na may tendency na mawala kapag low tide, lulubog-lilitaw lang na island kasi maliit nga, pero hindi, pag malapit ka na, malaki rin pala. Parang feeling ko kasi laki rin ng Guyam Island na pag inikot mo mga 5 minutes or 3 to 5 minutes, dito kayo mag-spend ng sunset kasi mas ma-appreciate niyo ang sunset dahil walang ibang mga agaw ng attention ninyo. Walang magagandang structure, walang magagandang bench or swing or mga cottages. Dito, yung island lang talaga. Makapag-focus tayo. Let's go!